Okay, salamat po. Ingat, ingat. Salamat din. So ngayon naman mga kapatid, nandito naman po tayo ngayon sa Ermita. Kung napapansin nyo po, ito po ang Ermita Park. Yan, sa likod ko po yan po ang Ermita Park. At ayan naman po ang Ermita Church. Ayan, ayan po, namalit na yan. Ayan po, sa likod ko na yan. Ayan po, ayan na nakita nyo. Ayan naman po yung Ermita Church, mga kapatid. Nandito naman po ako ngayon na nagta-travel tour, nagta-travel vlog sa lugar na to sa Ermita. Ayan pong way na yan, galing po yan ng Monumento, Luneta Park, ayan po. At ito naman pong way na to, sa likod ko naman po, ito naman ang way papuntang Baclaran, Pasayta Rotonda, basta papunta po doon sa lugar na yan. So mga kapatid, huwag niyo pong kakalimutan, i-subscribe din ang aking YouTube channel, Ricky Urago Vlog, paki-like, paki-share, at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa akin mga susunod na gagawang videos. Shout out ulit sa akin mga members na si Icard Cardova, si Miroy TV, si Tuning TV, si Giara Abellano, si Mamila Prime, mega love shoutout sa iyo, si Katungguds, mega love shoutout, si Tatay Diboy, mega love shoutout sa inyo lahat mga kapatid, at si Ryan Rio, mega love shoutout din sa iyo din kapatid na pare ko, mega love shoutout sa inyo, at isang mapagpalang linggo sa atin mga lahat mga kapatid.